legit ba ang GInvest? Kasi di ba yun yung tanong, okay ba? Hello mga ka-Arki, kamusta? Kamusta kayong lahat? Kamusta Marion? Hello Sir Fitz, hello mga ka-Arki, mabuti naman ako at sana'y mabuti kayong lahat mga ka-Arki. Nandito na naman tayo sa isang pre-recorded video natin. Yes, and I hope ay maging useful sa kanila itong isi-share natin dahil ang topic natin for today Marion ay isang question na laging tinatanong sa atin. And kwento mo nga kanina, di ba? Merong nagtanong sa'yo. Anong nangyari? Oo. So, ayun nga mga ka-Arki, di ba? So, tayo nagkakaroon tayo ng mga investment planning, di ba? Part ng service natin yun dito sa Wealth Arki. So, ako, si Sir Renzi, si Sir Fitz, si Adriel, we do investment planning. At pag nandun na tayo sa part kung saan magre-recommend na kami kung anong investment product yung pwedeng pasukin, nandiyan na yung tanong na, saan ako mag-i-invest? Alam ko, kunwari, na kailangan ko mag-open ng money market fund, pero saan ako mag-o-open? Ayan, kasi maraming choices. At isa nga sa sikat ngayon, matunog ngayon, ay yung GInvest. Oo. Ilan na ba yung nagtanong sa'yo kung okay ba mag-invest sa GInvest? Alam mo, Sir Fitz, 2 linggo to hindi sila magkakilala. So, may client ako, 2 magkasunod na linggo, tinanong nila, Sir Marion, okay ba mag-invest sa GInvest? Ayan. Sabi ko naman, bakit parang hesitant kayo? Kasi sir, parang pag GInvest, pang maliit na amount lang yan. Pag mas malaki, baka may ibang platform kung saan pwede ako mag-invest. Tama, tama. Actually, may mga nagtanong din sa akin yan, lalo na nung nag-launch yung Globe GInvest. And tinatanong ko rin, can you qualify? Anong ibig mong sabihin dun sa okay ba? Kasi di ba maraming implication yung okay ba mag-invest sa GInvest? Dahil ang unang pumapasok sa akin is, legit ba ang GInvest? Kasi di ba yun yung tanong, okay ba mag-invest? So syempre, ang sagot natin doon ay, yes, okay mag-invest sa GInvest kung ang concern mo is kung legit ba siya. Di ba? Oo. Pero doon sa sinabi mo na okay ba mag-invest sa GInvest, meaning ang concern niya is parang para sa mga maliliit lang na amount siya, then probably hindi. Ako, personal opinion ko, no, kung kung ang hinahanap mo ay, alam mo yun, ang plano mo ay mag-invest ng medyo malaki-laki. Kasi parang kung gusto mo mag-invest sa Globe GInvest, of course, ang galing yung pera dun sa Globe GCash wallet mo. So kung mag-i-invest ako ng, let's just say, 100,000, paano ko luludan ng 100,000 pesos yung Globe GCash ko? Parang ang hassle na pupunta pa ako ng Globe office, alam mo yun, Globe Center, para mag-deposit ng 100,000. Or actually, I've never experienced that, or I've never had the need to cash in that much amount sa Globe GCash ko. Usually, actually, mga pa 2,000, 3,000, 5,000 lang usually yung kina-cash in ko sa GCash ko. And madalas, hindi ko pa talaga siya kina-cash in kasi may mga nagbabayad sa akin through GCash. And minsan, nagpa-fund transfer sa akin yung ibang friends ko kasi kailangan nila ng cash. Ewan ko ba doon sa mga iba kong mga kaibigan. Kailangan daw nila ng cash, tinatamad punta ng ATM. So sabi ko, bigyan mo ko ng Globe GCash, bibigyan kita ng cash kasi may cash ako sa wallet ko. So, so I've never really experienced cashing in or depositing a large amount of money sa Globe GCash ko, which I think is a challenge kung ang plano mo ay mag-invest ng malaking pera sa Globe GInvest. What do you think, Marion? Oo. Again, yung GInvest kasi, in fairness to them, ang benefit niya, kunwari dito sa amin, kung may grocery sa baba ng building namin, kung walang panukli yung nagtitinda, sasabihin niya, i-GCash mo na lang. So, via GCash na lang, no? Of course, there's another way of funding your GCash wallet, and that is through online, diba? So from my BPI, pwede akong maglagay ng pera sa aking GInvest. Pero di ba may fee yun? Yes, may fee siya. Not sure if it's 10 or 25 pesos, basta may fee siya. Siyempre nga naman kailangan. InstaPay or PesoNet charges yan. So, siyempre sayang din yun kahit na 10 pesos, 15 pesos. Pag pinagsama-sama mo yun, nalaki din yun eh, di ba? Oo, pamasahe din yun. So imagine mga ka-Arki, 10 pesos or 25 pesos every month, no? Tuwing kinakargahan mo yung fund mo, di ba? Or yung GInvest mo so that you can invest dun sa mga funds under GInvest. Pero di ba, Sir Fitz, aside from GInvest, marami pa tayong mga ibang produkto or ibang platform na pwedeng subukan ng mga ka-Arki natin kung gusto nilang mag-fund ng kanilang mga investments. Oo, pero siguro... balikan natin yung tanong na okay ba mag-invest sa GInvest. I think another consideration is kung ino-offer ba sa GInvest yung kailangan nila na investment, di ba? So, sinearch ko kung ano ba yung mga funds na nasa loob ng GInvest and i-share natin ngayon. So, sa GInvest, merong Atram Peso Money Market Fund, may Atram Total Peso Bond Fund, may Philippine Equity Smart Index Fund, Global Technology Feeder Fund, at ang Global Consumer Trends Feeder Fund. So if they're looking for an investment na ito yung mga, let's just say, yung risk tolerance nila, yung financial goals nila. So then GInvest would be a good option for them. Kasi kunwari, ang hinahanap ko, gusto ko mag-invest sa real estate sector or naghahanap ako ng REITs, di ba? Gusto ko mag-invest sa isang REITs. So, hindi sa GInvest ang punta nila. Kailangan nila pumunta sa isang stock broker, di ba? Kasi gusto nila mag-invest sa isang REIT. Or gusto nilang mag-invest sa corporate bonds, as in direct sa corporate bonds. So, although meron tayong total return peso bond fund, iba pa rin yan, bond fund pa rin yan kesa sa government bond or corporate bond. Tama, no? So yan yung mga GInvest, mga ka-Arki. In fairness ha, kung makikita natin yung mga products nila dito, meron pang conservative, meron pang balance, moderate, and meron ding mga ka-Arki, kung gusto ninyong mag-global, di ba, to diversify your investments, meron silang dalawa dito, yung Global Tech and yung Global Consumer Funds. So, ang nakikita kong convenience sa Globe GInvest is yung accessibility at saka kung maliit pa lang talaga yung yung kaya mong i-invest, 'di ba? For as low as 50 pesos pwede, 'di ba? And I think that's the main advantage of GInvest. I think meron ditong comparison, no? Ang requirements pagdating sa GInvest ay account verification, minimum investment ay 50 pesos. Tapos wala daw siyang commissions and sales fees. Tapos you can sell and buy via your GCash wallet. Unlike dun sa binigay nilang alternative ay yung banks. Kasi sa banks, you need to have a bank account, may IDs ka pa. Usually 10,000 pesos yung minimum investment and may commission and sales fees at you have to do it over the counter. So, kung itong dalawa lang yung i-compare mo, then of course, mas maganda yung GInvest. Pero, ayan, magde-devil's advocate tayo. Marion, sige, diba? So, as an alternative sa GInvest, sa GInvest, di ba? Meron tayong isang platform na alam na probably a better option in our opinion kung medyo malaki-laki yung kaya mong i-invest. Kasi syempre, these are funds na isa sa mga strategies if you want to invest in these is mag-peso cost averaging. You have to do it regularly. Hindi pwedeng one time, big time lang, no? So, ano Mario, yung nakita nating platform na pwede nilang alternative to GInvest? Oo, mga ka-Arki, pwede nating subukan yung Seedbox. Ayan. So, ang website nila ay seedbox.ph. Ayan. Okay. So, ayan na. Seedbox Philippines, no? So, katulad ng GInvest, online lang siya. Pwede natin siyang ma-access online. They just have to go to the website and create an account, sign up. And ang gusto ko rito sa Seedbox ay lahat nung pinakita natin kaninang mga funds ay available din, kasi kung mapapansin nila, lahat ng funds sa Seedbox, yung lahat ng funds sa GInvest are managed by Atram. And yung Seedbox kasi, si Atram ang may-ari. So, bakit hindi ka na lang dumiretso, kumbaga? So, doon sa product, oo, bukod doon sa pinakita natin sa GInvest, mas marami ding options sa Seedbox. So, may lahat ito makikita nila, puro Atram. So, iba't ibang klaseng mga funds, mga UITF and mutual funds na minamanage ng Atram. And I think mas comprehensive yung information about the funds dito sa Seedbox pagka kinlik mo. So, if we look at the FAQs ng Seedbox, kasi sa GInvest, 50 pesos lang yung minimum, di ba? Dito sa Seedbox, ang minimum niya ay 1,000. So, so, mas malaki. Mas malaki. Yes. And meron kang minimum top-up na 500. Kung gusto mong dagdagan yung investment mo ay 500 pesos. So, I think this is a better alternative kung mag-i-invest ka talaga ng malaking pera. And alam mo yun, you might as well invest quote-unquote directly to the company, kasi yung Seedbox, ang may-ari naman yan ay Atram, di ba? Yun sa Globe GCash, ano ka pa eh, meron ka pang middleman, kumbaga, di ba? Sa GCash, punta ka pa sa Globe GCash bago ka mag-invest sa Atram. So, yun lang yung nakikita kong disadvantage ng GInvest. Yun. Pero, pagdating sa fees, nandito din sa FAQs nila, nakalagay rito. So, Atram Trust Corporation does not charge investors with sales fees. So, kapareho ng GCash, no, GInvest. We do, however, charge trust fees with which range from 0.5% PA to 1.5% PA. Depending on the UITF, trust fees are already incorporated in the computation of the UITF's NAVP, which means pasok na. And pagdating sa GInvest, wala din siyang advantage. Walang advantage yung GInvest kasi syempre naka-incorporate sa NAVP. Eh. So yung NAVP or net asset value per unit na nakikita mo sa Seedbox, it's the same NAV po na makikita nila sa GInvest. So, pareho lang, no? Tama? Oo, parehas lang. At ano, kung maihahalin tulad natin mga ka-Arki, parang ano lang to eh, yung nagbebenta ng corned beef, di ba? So, yung corned beef pwede mong mabili sa SM, di ba? Yung isang brand ng corned beef, pwede mong mabili sa SM, pwede mo rin mabili sa sari-sari store. Ayan. Oh, pero so, mas mahal sa sari-sari store kasi may tubo sila. Oo. Pero yeah, depende, no? Baka wholesaler naman yung mini grocery or sari-sari store nyo. Then, pareho lang ang presyo niya, pwede, no? Doon sa sari-sari store or doon sa grocery sa SM or wherever. No, tama. Sir Fitz, tagtag ko lang no, sa mga ka-Arki natin. Kaya ako gusto yung Seedbox ay dahil sa maraming funds na Atram doon. Diba? Para sa akin, mas maraming choices doon. So, yun ang isang benefit niya. At the same time, mga ka-Arki, may idadagdag ako, just a word of caution lang. No? Hindi ibig sabihin na kung 10 ang Atram funds na nasa Seedbox, yung 10 yon mag-i-invest kayo. So, doon papasok yung investment planning na tinatawag. Kasi mga ka-Arki, hindi naman to sa padamihan ng funds na meron ka eh. Ang tanong dito is kung kaya ka bang dalhin nung isa, dalawa, o 3 funds na mapipili mo doon sa goal mo. Tama. Yung sa Atram din pala, di ba yung mga global funds nila? I don't know but for me kasi enticing sa akin na yung mga global tech, global consumer nila is in pesos na. Kasi I have a feeder fund na US dollar. So, di ba, parang, because my income is in peso, di ba? So, there was a time na bumaba yung US dollar to peso. So, pina-convert ko. Okay yon. Pero pag hindi, peso pa rin talaga pera ko. And Atram provides global funds na peso denominated. So, that's another consideration. So, almost the same lang talaga ang GInvest and yung Seedbox. Siguro, ang tanong is, magkano ba talaga yung i-invest mo? If you're a beginner at gusto mong subukan paano maging investor, then Globe GInvest would be the better option because it's more convenient and it's more accessible. Pero kapag medyo nagle-level up ka na, medyo malaki yung gusto mong i-invest, then it might be better to invest in another platform. One of our suggestions is yung Seedbox. Ako, ikaw meron kang Seedbox. Ako, wala akong Seedbox kasi meron ako nun sa COL Fund Source. Oo, kasi yun yung mutual fund supermarket nila. And yung kailangan kong mutual fund, nakikita ko sa COL Fund Source. So, meron din akong Atram, yung Atram Alpha Opportunity Fund. Meron akong investment doon. Pero sa COL Fund Source, ako nag-i-invest. So, siguro ang pinaka-lesson natin dito is we should check out yung mga options pagdating sa pag-i-invest. We can go for the most convenient but also yung most compatible with our financial goals and financial plan. No? So, hindi porket uso, pinag-uusapan lahat nakikita mo. Ibig sabihin, doon ka na kagad mag-i-invest. Baka magaling lang yung marketing nila, di ba? Yes, so, dahil magaling yung marketing, ibang level na ngayon eh. Social media marketing na eh. So, the more sounds, the more you see a particular brand or platform, the more na may entice ka na pumasok doon. Pero check it out mga ka-Arki. Mamaya may Gcash ka na and hindi naman kailangan malaki yung i-invest mo. Or may go ahead with G-Invest, di ba? Tama. So yun, we hope na marami kayong natutunan dito sa video na to mga ka-Arki. If you like this video, then please give it a thumbs up and share it to your friends. And please remember to subscribe to our YouTube channel. Ayan. Maraming salamat mga ka-Arki. Sana may natutunan kayo. And until our next video. Bye-bye! Bye-bye!